my channel. Today, magluluto tayo ng lumpiang gulay from scratch. Kasi mga dinukot-dukot lang sa kung saan-saan. Char. Hindi. Meron po tayong recipe ngayon na masarap siya. Pwede nyo siyang gawing panghanap buhay. Pwede nyo gawing pang merienda, pang ulam, kahit ano. As you like. O sige, papakita ko na po sa inyo ha. Let's go! Today, sisimulan po natin na magbalat ng kamote at maghiwa. Kamote na sweet potato. Dapat po mga strips na ganito. Ayan. Kailangan natin ng isang sibuyas, bawang, depende rin sa panlasa mo. Meron po tayong lumpia wrapper na pwede mong bilhin sa palengke, pwede mong bilhin sa supermarket, or pwede mong gawin sa bahay. At lalagyan po natin ng Knorr chicken cubes. Depende po yun sa panlasa nyo. Pero kami pwede na, okay na to. Wala kasing karne or kahit na ano, kaya lalagyan ko siya ng chicken cubes. At ating pong main ingredients ay toge. Na pwede nyo pong gawin sa bahay or pwede nyo ring bilhin sa palengke. Lagyan mo ng sibuyas. Lagyan mo ng bawang. Ito nga. Yan, sige, lagyan mo na. Ganun mo sa ilalim ng kawali. Hawakan mo lang siya. Tapos yan, ganyanin mo. Lagyan natin konting tubig. Hindi ka sanay? Hindi ka naman nakikita. Hindi ka. Kahit yung magsalita ulit, tatagal ko ng boses sa ito. Sige lang. Bakit talaga pagkakita? Ay! Umusulong na! Ang atin mo yun, hindi ito. Kailangan natin sa iyo. Alam. Ngayon po ay halo-haloin natin pagkatapos ilagay ang toge hanggang sa maluto siya. Hindi na po natin siya hihintayin na lumambot ang toge sapagkat magiging sagi na po yung gulay natin. Kailangan fresh pa rin. Sa high heat po natin siya lulutuin para yung tubig niya mas madaling mag-evaporate. Yan, halo-haloin lang po natin. At pwede nyo rin siyang lagyan ng konting asin. Konti lang dahil naglagay na tayo ng Knorr cube. Kaya sapat na yung konti lang. Mag-adjust na lang tayo sa mga sausawan para hindi masyado maalat yung pagkain natin. Tama na. Mamaya, flawless. Yan. Tsaka mo basahin. Kailangan mabasa-basa. Yan. Yan. 1, 2. Ating chef
Chef Cathy. Gagawa po tayo ng lumpia today. At si Chef Cathy ang ating bida, ang saya. Shout out kay Bop Bop na namimiss ang vlog namin. And Dahil sa kanya. dahil sa kanya kami po nag-vlog ulit ngayon. Char, katamaran kasi. Ito po yung aming lumpiang gulay. Sorry, walang gulay. Ay, hindi natin nalagyan ng repolyo. Yun ba tayo? Oo. Ay, yun. Okay lang next time. Oh, ganda po ng kawali namin, no? Oh, saan ka pa? Pakahirap lang po kasi yun. Huwag na po kami i-judge. Oh, hi na ulit. Bye-bye na ulit. Bye-bye! Ito na yung finished product. Pwede na natin siyang iprito. Ayan, pwede mo siyang itabi. Yung ibang piraso, pwede mong balutin sa nylon. Yung sa plastic na labo. Yung tig 1 kilo. Pwede mo siyang i-separate mga halimbawa 2 piraso, 3 piraso. Depende sa dami ng gusto nyong kainin. Bawat luto. Kaya pwede nyo siyang i-preserve hanggang 2 weeks. Pwede yun. Tapos, ngayon, pwede na natin siyang iprito. Kaya, tipid tips and super easy gawin. Hello guys! So, na yung finished product natin. Lumpiang toge. Yan. Look at that. Ang sarap. Tapos, kakainin mo siya with suka, pepino, and kung ano-ano pa. Basta ikaw na bahala. Pwede siyang pang-ulam, pambenta, at pampamilya. Chor! Well, thank you for watching. I hope you like this video. Please don't forget to subscribe and like. And press the notification please. And share this video. Thank you. God bless you. God bless us guys. Bye-bye. Until next time.